Kabalin Pinoy Food Adventure. Hello ho, hello po host. Tamsak dan. Salamat sa tamsak. Welcome to my LS. Baka hindi ka padikit sa akin. Kay host, padikitan naman. Kabalin Pinoy Food Adventure. Huwag kalimutan dikitan si host. Ay, matagal na ba tayong dikit? Sige, sige, salamat. Sige, salamat sa pagpasok. Lagyan kita ng jacket, ha? Salamat. May jacket ka na, ano? Kabalin Pinoy Food Adventure. Kabalin, siguro magaling ka magluto kasi kabalin. Ang alam kong kabalin ay Kapampangan. Dahil ang alam kong mga Kapampangan ay masasarap magluto. Sige, puntahan kita kabalin. Puntahan ko yung binaba mong ay, monetize ka na pala, kabalin. May paharang ako, oh. May harang ka na. Dalawang ididikit ko sa'yo. Dikit na pala kita, oh. Sarap. Wow. Yung kopi. Ano bang tawag dito sa kape na to? Sarap, oh. Galing mong magluto. Oh, may ano pa. Yan, tapos na ako. At ididikit ko naman yung isa kong ano. Dahil dikit ka na doon sa isa, didikit ko sa'yo si Mer Vlog. Ayan siya. Yan. Nasa harang.
Yan, tapos na. Nadikit ko na sa'yo si Marl Vlog. Kabalin Pinoy Food Adventure. Magaling kang magluto. Dyan lang kayo. Kapampangan ka ba, Kabalin Pinoy Adventure? Oh, oh. Kung anak, kwarta, gikas, waray ka gasto masyado. Nagpapagil sana. Lolo. Ito, hindi ko malito. Naulog ko.
Ate Duday, Yuyupel, Gamix, Aba Vergara, hello. Salamat, salamat. Kumusta kayo? Kumusta na Yupil? Tamsak Dan. Salamat sa tamsak, Aba Vergara. Walang harang. Walang harang ako. Wala pa akong harang. Gumagawa pa lang. Wala pang gumagawa ng harang. Yan si Yupil Gimmicks, ano na yan, monetize na. May harang na yan. Salamat sa pa-BG-BG, Aba Vergara. Lakas ng ano. Lakas masyado ng ano. Yupil, nag-ilis ka ba kagabi? Parang nag-notify sa akin eh. Kailan ang ilis mo, Aba Vergara? Para matambayan kita. Loading ako? Di naman ako loading. Yupil. Sino loading? Nandiyan ka sa shop mo, ano, Yupil. Nagpunta ka sa LS kagabi ni ano, Arlene Indaylin. Nandun ako kagabi pero ano lang, saglit lang. Patapos na siya. Nabisi kasi ako.
Hello, sabi ni Aba Vergara. Magdikitan kayo si Yupil Gimmicks at si Aba Vergara. Puntahan nyo ang bahay nyo sa isa't isa. Baka hindi pa kayo magkadikit. Yupil, mag-ano ako, may message ako sa'yo sa messenger ah. Meron lang ako itatanong. Salamat sa 4 million in a half. Thank you. Kabalin Pinoy Adventure, nandyan pa rin. At si Yupil Gimmicks, Aba Vergara. Masakit ang ulo ko. Aba Vergara, may bagong upload ka ba? Para mapuntahan ko. Ay, nahihilo ako. Oh, bakit kaya pag nag-LS ako, inaantok ako? Tambay lang si Aba Vergara. Teka. Ay, mahina ba? Tingnan kong laksang ko nga. Yan, ano na? Okay na?
Okay na ba? Yung ano kasi yung bago kong phone yung gamit ko eh. Okay na, yan. Full na yan. So, kailangan ng microphone. Kailangan ng microphone yan ha. Maririnig electric fan ko. Saglit ah, mag-microphone tayo ah. Saan ba yung saksakan ng microphone? Mag, ano tayo, headset. Saksak natin. Okay na. Malakas na ba? Ma testing nga kung malakas na yung ano, audio. Mahina ang ano, microphone nitong bago kong phone. Sabi magandang pang ano.
Andiyan pa si Aba Vergara. Tambay lang. Salamat sa pagtambay, Aba Vergara. Mahina pa ba ang boses ko? Thank you sa 5 million in a half. Iba ni TV. Dito na mihos, tambay lang, ligo lang, saglit, stay ko lang to, selfie ko. Thank you, Iba ni TV. Thank you sa tambay mo. Si Doms Rakitera, nandito rin. Salamat, Doms Rakitira. Kakitan kita. Doms Rakitira. May jacket ka na, Doms Rakitira. Shout out po sa lahat, sabi ni Doms Rakitira. Itamsakos Marskill TV to. Salamat Marskill TV. Salamat, tamsak. Salamat sa pag-share dong sa Rocky TV sa live stream ko. Salamat sa share. Thank you, thank you. Andyan, andyan pa rin si Yupil Gimmick, si Aba Vergara, si Ibani TV, si Doms Rakitira. Magbaba kayo ng bahay, pwede naman. Para mapuntahan ni Yupil Gimmicks. At alam ko yung iba dyan, magkakilala na. Mahina pa rin ba ang boses ko? Nahihilo kasi ako. Rakitira, tambay lang.
Andiyan si Aba Vergara. Kumusta kayo? Okay lang bang araw nyo? Mamsi, Mamsi. Hello, Mami Aba Vergara. Salamat, salamat, Aba Vergara. Lagyan ko na rin to ng kulay blue. Salamat, Mamsi, Mamsi. May jacket ka na. Thumbs up dan. Thank you sa thumbs up. Mamsi, Mamsi. Baba mo yung bahay niyan, Mamsi, Mamsi. Para mapuntahan ko. Salamat. Sige, sige, pupuntan ko. Hinahanap ko nga yun, di ko maano. Kasi nag-notification sa akin. Nandun ako kay na kay Philippine Manubag. Nandun ka rin ba, Aba Vergara, kay Dilpin kagabi? Parang wala ka doon. Sige, pasyalan ko na lang. Baka Ito ba yung niya? Yung Mamsi? Yung ba o yung isa mo? Oh, dito nga, abuti na nga dito sa baba. Kaya dito ako sa kwarto nag-live kasi sa taas, maingay. Maraming sound. Minsan na ako na CPR dati. Tapos pinatayan ako ni YT ng live ko. Tapos pinapag-explain ako. Nag-ano ako sa kanya kung bakit niya ako pinatayan, anong dahilan. Wala. Tapos na yung video ko na na CPR, dalawa. Pero tinanggalan na. Doon sa mga video ko na intro,
meron kayo mapapansin doon na walang sounds. Yun ang ano, na copyright. Tinanggal ko yung sound. Na-mute ko lang. Kasi ang dami kasing ano eh, ang daming views. Kung tatanggalin ko naman, sayang yung ano, watch hour. Kaya na-mute ko na lang. Ibani TV. Tambay lang. Salamat. Nasaan ka ba, Mamsi Mamsi? Nandito ka ba sa Pilipinas? Salamat. Mamsi Mamsi Aba Vergara. Ibani TV, hello. Baka hindi pa kayo magkadikit. Mamsi Mamsi ni Ibani TV. Nawala ang signal. Nawala ang signal ko. Biglang na ano. Saglit lang saglit lang. Andiyan pa rin si Rad, si Dong, sa Kitera. Nakatambay. BG lang po. Salamat sa pag-BBG. Pa-BG-BG, Dong sa Kitera. Nasaan ka ngayon, Doms Rakitira? Ito ba'y nasa Pinas? Sa abroad? Iba ni TV, tambay lang to host at ako'y naligo. Maligo. Maligo pa. Sige, Iba ni TV. Salamat. Ay. Ba yan? Lakas ng ano. Nasa Hong Kong ka pala, Doms. Rakitira. May pamangkin ako dyan, nasa Hong Kong. Hindi ko alam kung saan sila sa Hong Kong. Kumusta ang Hong Kong? Malamig ngayon, no? Doon sa Rakitira. Sa bansa ng mga insect, Hong Kong. Hehe.
nga. Alam ko malamig ngayon eh. JL Channel, thumbs up. Thank you, JL Channel. James Sikat, thank you sa pagbabalik mo. Thank you rin sa thumbs up. Kumusta, kumusta? Si JL Channel ay isang monetize na rin na channel. At ikaw ba'y nasa bansang Japan, JL Channel? Ako, ito, pahinga ako konti, medyo masakit yung ulo ko kanina eh. Okay na lang, wala nang konti. Oh, lamig ngayon dyan sa Japan, sa Hong Kong. Kasi nakikita ko doon sa pamangkin ko na magpaka-jacket sila. Salamat sa inyo sa pagtatambay. Kagabi sana mag-LS ako eh nakita ko si yung may nag-LS kasi sa mga ano ko si Delphin Manubag. Di ba nandun ka Rakitira? Doon nga tayo nagkadikitan. Hindi na ako nag-LS. Kaya ngayon ako nag-ano. Mga monetized channel ang mga bisita ko. Ang lakas ng ano, naririnig nyo pala yung naka ano na ako 1 hour and 30 minutes. Anuhin ko lang yung 2 hours kasi sayang. Sobrang higpit ngayon ni Whitey. Mamsi, nandyan pa rin. Si Mamsi ay si Aba Vergara. Ikatan nyo na kung hindi pa kayo magkadikit at maglablab. Oh, oh.
Pag nag-iilis ako, inaantok ako. Bakit kaya? Parang si Aba Vergara na antok pag nag-iilis. Sarap matulog. Siguro sa simula sa 12, ah, iba ni TV, tambay-tambay lang. Siguro simula 12 hanggang sa baka araw-araw ako mag-LS. Doon sa Kitira, nandyan pa rin. 7 million in a house. Dyan lang kayo. At siguro mga 20 minutes na lang. Magto 2 hours ako. Iba ni TV, gumagawa ka pala ng mga alahas. Ano yun? Ikaw mismo ang gumagawa o binibenta mo lang? Magkano isa? Nakita ko kasi sa video mo, doon sa playlist mo na 5 hours, iba ni TV. Ang galing mo gumawa ng mga necklace. May pwesto ka ba dito sa Maynila? Nagsisigawan sa labas. Magkano isa nung necklace, yung silver? Iba ni TV. Salamat. Salamat iba ni TV. Dikit na rin to. One account ko, yung main ko. Tagal na dikit. Mars Skills TV. Oo, matagal na yun. Iba ni TV. Nandoon ka tayo kagabi kay Delphine Manubag. Baba ka ng bahay, Bani TV. Para mapuntahan ko rin. 'Di 'yan,
Di ko pa yata dikit to eh. Para madikitan ko. Moni na ba itong iba ni TV? Puntahan ko nga si iba ni TV. Di pa, bata pa. Dikit ko oh. Bata pa pala to. Di na ako mag-ano, kakalimbangin ko na lang. Di na ako mag-message. Mikaela Apali. Mikaela Apali. Mika shout out. Arlene Indaylin. Si Arlene Indaylin ba ito? Salamat. Hello sa lahat. Sabi ni Mikaela Apali. Salamat sa pagpunta. Dakitan ko yan, dakitan ko. May jacket na yan. Salamat sa play. Saglit lang sarado ko lang pinto. Salamat sa pag-play, Mikaela Apali. Dodong Pugak, kanutoy ko. Thank you, Dodong Pugak. Si Delphine Manubag. Salamat sa thumbs up. Tamsak na host, sabi ni Dodong Pugak, kanutoy ko. Mikaela Apali, tamsak dan. Thank you. Oh! Saglit.
Sorry guys. Tinawag lang ako. Si Charles Apali. Thumbs up dan. Charles Apali. Salamat sa thumbs up. Charles Apali. Meron ka na ring jacket. Kumusta? Dodong Pugak. Wala ka bang work ngayon? Diyan pa rin si Mamsi Mamsi. Sino si Charles Apali? Si Arlene Indailin pa rin ba to? Salamat sa 9 million in the house. At 14 thumbs up. Thank you so much. Ay, bago. Sana all. Daming alagad. Hindi ako nakaano ko gabi. Sabi ni iba ni TV tapos na rin shower. Ang init kasi ngayon. Oo nga, mainit. Pero dito sa amin, medyo mahangin. Parating yung summer. Mahangin pa rin at nakakatuyo ng balat. Malamig. Hindi ako nakaano kagabi sa'yo kasi patapos na dahil busy. Arlene, dami namin ginagawa. Kumusta ang New Year, Arlene and Dailin? Hangin, buko na ano. Hindi nag-a-appear sa screen yung, ayun pala. Oo nga, tahimik kahit dito sa Pinas, tahimik, kunting fireworks lang. Tapos after, siguro, 30 minutes o 45 minutes, tahimik agad. Wala nang ano, hindi katulad nung last year na ang ingay-ingay pa rin. Kami, dito lang kami sa loob ng bahay. Uwi sana ako sa mga anak ko, pero hindi na ako umuwi kasi sayang yung pagpaano, swab test. Ang mahal-mahal. Saan ba kayo sa Australia, ano? Arlene? Kasi sila Dwayne Wally nasa Brisbane sila. Ang layo pa pala galing doon sa pinag-ano nila. 2 oras pa biyahe. Sa Melbourne. Ang capital ng Australia ay Sydney ba? Malayo, malapit lang ba sa Sydney ang Melbourne? Sila Dwayne Wally nasa Brisbane sila.
galing doon sa ano, sumakay sila ng eroplano, 2 oras ang biyahe. Parang ano na sila, nasa probinsya. Summer ba ngayon dyan? Mikaela Pali? Malapit na rin ang summer dito sa Pinas, mahangin na. Dudong Pugak, kumusta na? Summer na, malamig. Pareho dito. Dito, malapit na mag-summer, pero ang hangin niya malamig. Mahangin lang siya. Yung hangin niya ay malamig, pero mainit ang ano ng hangin, ay ng araw. Malapit na yung summer. Pagdating ng February yan, summer na. Bakasyon na naman. Sana mawala na. Gusto ko nang umuwi. Magwa 1 year na ako dito sa loob. Next month. Si Edgar Oragon TV, Tamsa Cross, padala ni Marskil TV. Thank you, Edgar Oragon TV. Salamat, Marskil TV, sa iyong sa ano, pag ano kay Edgar Oragon. Didikitan kita. Lagyan kita ang jacket, Edgar Oragon. Dikitan ko si Ibani TV sa kanyang garahe hanggat naantok. Puntahan natin yung binabang bahay ni Ibani TV, Mikaela Palit. Please, puntahan natin ito si Marskills TV. Sana siyang monetize channel. Ayan. Oo. Sige, pupuntahan ko. Baba ka ng bahay, Edgar Oragon. Ayan pala, nagbaba ng bahay si Edgar Oragon TV. Pakipuntahan naman, please. At dikitan. Ano pa yung bahay niya? Baby pa. Bata pa yung bahay niya, oh. Ang mga ang salitang Oragon ay alam ko Bicolano. Mahina ba? Oo nga, mahina. Kasi yung bago kong phone yung gamit ko eh. Wala na eh. Full na eh.
Kaya pala Bicolano. Kasi ang mga Bicolano ang ano, tawa. Ano ba ibig sabihin ng Uragon? Matapang. Mahina ba ang ano ko? Yan. Okay lang ba? Magaling. Sa amin kasi, sa mga waray, ang Uragon masama. Masama ang ano, ibig sabihin. Dikit na pala tayo Edgar Uragon Kinalimbang ko na Tapos yan, dikitan ko na lang ulit. Mahina talaga tong ano. Ano nito? Mic na ko. Yan. Ako rin, di ko maalala kung saan tayo dikitan. Basta dikit na, kinalimbang na ko na nga bahay mo. Yan, tapos na ko na. Next time, tong isa yung gagamitin ko ulit. Mahina ang audio nitong bago kong phone. Kailangan talaga ng microphone na malakas. Mahina pa rin. Naka 2 hours na ako at nagdagan ko na lang mamaya ng konti para may sobra. Baka nagkakilala tayo kay Dilpin Manubag, Edgar Uragon TV. Si Ibani TV, doon ko rin to nakilala kay Dilpin Manubag. Diyan pa rin si Mikaela Apali, si Ibana TV, si Mamsi, si Charles Apali, si Dodong Pugak Kanutoy ko. Nangyari. Si Aba Vergara, si Doms Rakitira, si JL Channel, at sino pa ba ang nandito? Yun na. Salamat sa inyo guys, sa support. At 5 minutes na lang goodbye na ako at 2 hours lang ako ngayon. Siguro after sa 12 siguro ay sabi ni Ibani TV kay Dilpin Manubag ko rin nakdikitan si Edgar Uragon TV. Nga, doon ko nga nadikitan. Siguro sa sa simula 12, tuloy-tuloy yung LS ko.
May Hindi, kasi nagbabalang yun siya ng bahay. At ano, Ibani TV, magkano yung mga necklace mo? Sama. Doon sa ano, doon sa ilalim. May amnesia. Meron na lang akong 3 minutes. Mag-goodbye na si host. Salamat sa inyo guys. Kay Edgar Oragon, Ibani TV, kay Mamsi Mamsi, kay Aba Vergara, kay EGL Channel, Jim Sikat, Mikaela Apalis, and Arlene Indailins, at si Charles Apali, at si Dudong Pugak Kanutoy ko, siya si Delphin Manubag, at si Doms Rakitira. Salamat sa inyo. O Bicolano daw si Mamsi Mamsi. Sa father side niya. 58, 100 at 50, 80, 100 at 120 depende sa design. Hindi yung yung Ibani TV, yung malapad. Yung yung parang ba yun? Pure na silver? Hindi ba yun nangungupas? Saan bang may shop, may ka ba dito sa Manila? O nandun ka lang sa Luzon? Mahina ang aking audio. So yan guys. Ako'y magpapaalam na sa inyo. Salamat sa inyong pagpunta sa aking LS. Kahit medyo busy siguro kayo. Stainless po ma'am, hindi na kailangan ipalinis. Ang layo naman kasi ng shop mo. Nasa Luzon ka. Pang lifetime na gamit. Paano nga? Pasend ako dun sa messenger ko yung mga design. Baka pwede ako, layo pa. Paano mo ipapadeliver? Nasaan ka ba? Ibani TV? Nasa Tarlac ka ba? Ang layo. Malayo ang Manila. Ano mo na lang ako sa messenger.
Sa Cavite ka pala. Oo nga pala. Hmm, akala ko nasa Tarlac ka. Saan ka sa Cavite? Ibani TV. Ano, patingin ako ng mga design mo. Baka sakaling mag-order ako. Ang problema kung paano i-deliver. Ang bayad, okay lang kasi ano na lang, GCash na lang. Message mo na lang ako sa Ibani TV. So yan guys, magpapasalamat ako sa inyo kay Ibani TV, Mamsi, kay Edgar Uragon, kay sino ba? Micaela Apale, si Arlene Inday Linito, at si Charles Apale, si Dodong Pugak, Delphin Manubag, salamat. Si Dong Saki Tira, si Aba Vergara, si JL Channel. So yan guys, ako'y nagpapasalamat sa inyo. Salamat. At nakadalawang oras din ako sa aking LS. See you next time ulit guys. Salamat. Ako'y goodbye na. Salamat sa inyong thumbs up. Bye-bye. Bye.